Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawa! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, magmumukbang po tayo ng chicken buffalo wings po. May rice po tayo sa likod. Tapos, yung drinks po natin, green tea po with calamansi. Pero before tayo mag-start, i-bless mo natin yung food ng nasa harapan. Ibaba ko muna to. Kain po. Sa mga hilig po sa only wings, kain po tayo. Oh.
Ayun po.
Sarap. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po nag-share po ng mga videos po ng Magis Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless din po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Mixco at saka Rochella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Junior Senior TV, Ron 21 Saudi Vlog, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, si Siko Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers, at sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat po. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Magis Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.